Hello mga amigo at mga amiga, dito tayo ngayon sa may Skyway, southbound po tayo ngayon kasi may pupuntahan tayong kliyente sa Las Pinas City. Ayan na, Skyway southbound to Las Pinas via Alabang. Ayan na mga amigo at mga amiga, at tayo po ay magtatrabaho sa ngayong umagang ito. At good morning at mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW at sa ating mga silent viewers at sa ating mga subscriber. Maraming salamat po sa patuloy na susuporta sa ating mga video at ang Panginoon na po ang bahalang magkumanti sa inyong mga kabutihan. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ipagpalain tayong lahat ng Panginoon at ingatan sa lahat ng oras. Ayan na mga amigong mga driver at mga riders at mag-iingat po tayong lahat sa ating pagbabiyahe at salamat naman po sa Panginoon at medyo maganda na yung ating panahon sa araw na ito at sa oras na ito. Ayan na, tuloy-tuloy lang po tayo, samahan niyo po kami sa aming pagbabiyahe. Makikita niyo may counter to pa hanggang ngayon. It's oras po natin ay alas 9:38 na ng umaga. Ayan na, malapit na tayo mag-isa dito sa Skyway at samahan niyo po kami mga kaibigan sa aming pagbabiyahe patungo sa may Almanaza, Las Pinas City.
I love you all. Bye-bye.